May tayo nagbayad. Dagiti credit card tayo. Ay ina. Salamat apo. Iti masilswildo na nila kay. Paycheck to paycheck nga kunada. Uray no kasta. Salamat lata apo. Dagita nga grasya. Nga parabor. Nga adamot iti credit card nga mausar. Binight ko timay bitaw eh. Kabayad tayo manan nagiti kautanganan. Langtod ka apo, ti strength na nila kay nagtartarabaho. Imaya dito ini small inchik town. Ado ti magatang-gatang dito nga natin. DJ mo di pagpawpawitan mo iti padpadalamat nga regalo, tulong kasyay. Deta nga building mo. Kapitayupay. Stop over. DJ mo di ni Mercedes ko. Kapi-kapi tayo pa kay Ilocano, kay Ilian, iti Amianan, Daya, Bagatan, Laod, iti Pilipinas, kanditoy tagli mo mat, dagiti Ilocano, iti Lubong. Kumusta kay amin? Kumusta tayo amin? Kakasyan na tayo ti Apo, katsapay kumati bendisyon iti Diyos. Agtalinaod nga agnanayon iti asina. Amen. Uray sa anak pa'y nga nangal-al daw. Orasan, nagalas 4 tumanan. Okay da ito yan. Nga nablinderan nga nateng prutas. Nasustansya da itan. Salamat apo kat bendisyon nam akadi. Give us strength. Iti amin italagmiking ka. O Diyos anamarswa iti langit kandaga. Mamati kami mo ti anak mo. Ngaintod mo kada kami nga mamati. At iti kanawan mo Yeshua HaMashiach Christ Emmanuel Wonderful Counselor. Agasan na kami iti anyaman asaksakit. Imay kamot nga nagag-agas idi. Idi nagtao ka. So nga ita, handa ka nakita, nga mamati kami. Iti spiritom. Nga da ka iti kanawan iti Diyos nga makaagas ka dagiti tattao. Kat salamat. Yeshua HaMashiach. Iti Hudyo nga nagan na. Christ, Kristo. English kan Espanyol Pilipino. Emmanuel Wonderful Counselor. El Gibor kuna na pa jay Old Testament. Alam kan ni na fag malaman. So nalamisan so nga din magasa kon nga nagkapi-kapi. Nag-stop over nga nagkape. Lugan ak di bus. Pwede may divide ko di sango ti bus. Mapanag pili. Mapanag yan ni Manang Lourdes. Jai downtown.
Dado pasaheros tatata malaman pa nagruruar dagiti estudyante kata nagtatrabaho. Dati maati Capitolio San Francisco nya munisipyo di SF. Dati nga building nga kasango na nya mo dayta. City Hall, Munisipyo to San Francisco. Dakol mo dati ang building. Dati mo Louis M. Davis Symphony Hall. Dati nga mga building nga karuba naman. War Memorial Opera House. Ito kasango mo lang dati ito pa munisipyo. Sinango da. Homeless niya. Mataas naman. Malita ito nagnaak. Nakatutagit ni homeless. Nakaasid naman ito. Ito ang dijanan. Tinarigat ni Biagon. Excuse me. Yes, excuse me. Imayak nag-restroom dito unag timol. Pati bike ko inawit ko. Maglaki din tawan. Iti tao dito yung restrooman tamalaman. Tanyo mat. Maglaki din. Tamalaman. Awan ti tao dito yan nga mulang. Pati bike ko inyo nagkaon. Nariga mo, di tarwar ka, nagadudta ti kwa. Nariga ten, ti wakat. Tayaw. Nagawid tayaw, naglugan akong tibasan, nagawid ten. Naggapuwa ki jayan ni manang ko, di apartment na. Bunchun pala ito. Si ate Pilipina din siya. Yeah, ito pala bunchon. Oh. Yan oh. May bunchon sa Baguio, sa SM.
Meron na rin dito sa SF Downtown. Yeah. Tapos doon, Sherty. Sherty Sago. Milk tea. Ukod-ukod ni Ikit, ti bike na. Dito yung unag. Ay, ay, ay. Nariga to, nagadungay dita. Dito yung amu, dita rawarte ag jackwat. Sapay mo ti dalig na dagitoy. Nga bike. At ngayon nalakangay nga maikat nga, quick release. Gusto nga pag-beat dala ngay. Dato yan nga taraya.